Hi mga kaibigan, ngayon gagawa tayo ng shrimp spring rolls, okay? Ito yung ating mga ingredients. Ito yung shrimp, ito yung ham, kahit anong brand ng luncheon meat, at saka isang cheese. We have red bell pepper. Kung gusto niyo maanghang, ito pwede ito. Pero ang gagawin ko itong red bell pepper, hindi siya maanghang. Tapos isang pack ng pambalot, spring rolls pastry. Tapos mga kaibigan, ito lahat na yung ginawa ko. In-slice ko na yung cheese, yung ham, tsaka yung red bell pepper. So ngayon, titimplahan mo na natin siya ng asin, tsaka paminta. Konting asin, konti lang kasi maalat. Tsaka paminta. Asin at saka konting paminta lang pangkalasa dun sa shrimp. Yes, babalutin na natin siya. Isang shrimp, isang ham, isang cheese, at saka isang chili. Usual, ganun pa rin yung pagbalot niya. Tapos lagyan natin siya na. Ganito po siya mga kaibigan. Lutuin na natin ang ating